Feel at home tayo dito. Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo. Bright FM, nandito na. Mag-e-enjoy ka sa mga programa. Good vibes ang musikang taglay. Pagkakaibigan ang inaalay. Kabalen, halika na. Sa bright light sumama. Isang paniniwala. Sa Diyos nagtitiwala. 91.9 Bright FM 91.9. Friends tayo. Enjoy life. Friends tayo. Enjoy bright. Friends tayo. Enjoy bright. Friends tayo. Enjoy life. Friends tayo. Enjoy life. Friends tayo. Enjoy bright. Friends tayo. Bright FM. Friends tayo. Sa 91.9. Friends tayo. 91.9 Bright FM 91.9 Friends tayo 91.9 Bright FM 91.9 Bright FM Friends tayo. Ang sabi ng Ginoo, di nanda kayong bayong puso at ibili keke kayo ing bayong espiritu at gawanda kayong mapaminto karing kanakong tuntunan. Makiramdam, magyabe at maglakbe king miyayaliwan tema, kwento, awos at galon ng banal espiritu. Ketikin programa, Metanoia, Metinuia, bayong puso, bayong espiritu. Benging Diyos kay katamungan, spirit-filled moment to everyone. Minsan pa po, ini po Brother Francis Yanga at makayantabe kayo po king kay katamong station, DWBM 91.9 Bright FM, in radio station ng Archdiocese ng San Fernando, Pampanga. Welcome po, isa na naman episode at programa ng ating mga kapatid sa Catholic Charismatic Renewal of Pampanga, ASC, ang Metanoia, Metinuia, bayong puso, bayong espiritu. Samahan niyo po kami sa isa na namang oras na kwentuhan sa kilos, galaw at pag-ibig ng banal na Espiritu Santo at tawag sa ating mga kapatid lalo na sa buhay sa banal na Espiritu Santo. Sana po sa oras na ito nakasimba na po ang lahat, kasama po ang ating mga pamilya at sa ating mga kapatid na nakikinig ngayon sa oras na ito sa programa natin. Ingat po kayo at ingatan po kayo ng ating Panginoong Diyos. Lalo na po ang ating mga kapatid dyan sa Pampanga na naapektuhan ng baha. Dahil sa bagyo po at balita po natin meron pa pong paparating na bagyo na nakapila. Obet daw po ang pangalan. Isama po natin sa ating dasal po ngayong gabi at panayam na tulungan at gabayan tayo ng Panginoong Diyos na ating sinasamba ngayon. At sa inyo po, sa mga nagbabiyahe ngayon, travel safe po sa ating mga kapatid. At ngayong gabi, binabati po natin ang ating mga kapatid sa Charismatic Agnus Dei Catholic Charismatic Community for their 43rd founding anniversary. Praise God! This coming August 29 na po yan, 2026, at gaganapin po ang kanilang pagdiriwang sa 43rd anniversary po nila. Happy anniversary po sa ating mga kapatid sa Agnus Dei Catholic Charismatic Community. Gaganipin po ang pagdiriwang nila sa 2nd floor St. Ignatius of Loyola Parish Hall at 5:30 p.m.
Ngayon po, ngayong gabi, makakasama po natin sa ating programa, sa ating panayam, ang ating mga kapatid, ang host and chairperson ng CCRP, Catholic Charismatic Renewal of Pampanga, and lay coordinator ng CARI sa Luzon. Ano po? Brother Noel Sibal. Ay, isang magandang gabi po sa inyong lahat, mga minamahal kong kapatid, no po. Kami po ay nandito po, huwag po kayong aalis, no po, at makakasama po natin ang ating mga kapatid, lalong-lalo na itong siyempre once a month si Sister Angelica, no? Na nasa iba yung dagat po siya, pero kahit nasa malayo, nakakasama po natin, parang kasama na rin natin dito. Diba, Yes Brother po, Francis? Brother Noel, nabanggit niyo po at ang kasama po natin si Sister Angelica sa Makabebe Catholic Charismatic Group, sa community po namin, at kasama po natin siya sa Formation Council ng CCRP. Sister Angelica? Magandang araw po sa inyong lahat. Karen pong Kalugurantang Kapampangan, Maya Pabenging, Diyos po kay kayo. At sana po saan man po kayo abot ng programang ito ay kayo po ay nasa mabuting kalagayan. Higit lalo yung mga kapatid po natin na apektada ng baha diyan sa Pampanga. Ano po, at patuloy po ang dalangin natin na tayo ay tulungan ng Panginoon na malampasan ang mga pagsubok na ito, at gayon din po ang pakikiisa natin at pananalangin para kay Brother Noel at 10 ng kanyang mga mahal sa buhay, dahil ang kanya pong mahal na ama ay pumanaw kamakailan lang. Amin pong ipinapaabot ang aming taus-pusong pakikiramay at panalangin po, Brother Noel, para po sa inyo at sa inyong mga mahal sa buhay. Ano po? Yes po, at para po sa ating mga kapatid at nakikinig ngayon na gustong makisama sa ating kwentuhan, kasama po ang ating mga guest speakers, sa mga guest po sa ating programa. Kung meron po kayong mga katanungan at gustong ipaabot, maaari po kayong mag-send ng mensahe sa ating iba't ibang platforms, sa Facebook account, sa YouTube. At bago po tayong magsimula, pakinggan po muna natin ang ating radio administrator ng ating himpilan at ating minamahal na si Father Fer. Para po ka rin bisang mag-share reflections sa ating greetings, so nano pa mga naburi yung ipayabot, mag-text kayo po karing kay katamong text line numbers Smart 0918-351-8282. Para sa ating mga Sun subscribers 0942-357-4268. Yung ating pong YouTube ASF Radio Station 91.9 FM or www.youtube.com/c/ASF Radio Station 919 FM. Para po sa ating Facebook page, Archdiocese of San Fernando Radio Station 91.9 Bright FM or www.facebook.com/official.asf radios. At pakimbagit na mo rin po rin kay katamong parokyang Kabibilangan, Mankanita at dinantalang Maya Paoras din kay kayo pong parokya. Para sa ating mga Twitter subscribers, ito po yung ating Twitter account at radio_ASF. Para po sa ating Instagram account at ASF Radios. And for advertisements, you may send your inquiries at asf.radio.mktg.gmail.com or contact 0949-609-5478. At kaya naman pong bisang mag-donate para king radio ning Archdiocese. Malyari ko pong ipadala din kay kayong donasyon king GCash number o account number 0905-319-4871. Ang makilag yung Joseph Mary Bakay. Takal pong salamat at ipamilita ta karing aliwapang tao na tintamong radyo amakasaw king kay katamong biye kasalpantayanan mangkanita lalo lapang dakal ting kay katamong kakaluguran. Amen. Maraming salamat po, Amo. And Sister Angelica, kumusta na po kayo? Brother Noel, kumusta na po? Mabuti naman, no? Sige po, at pakinggan po siguro natin itong ating mga kapatid, lalong-lalo si Sister Angelica, no? Lalong-lalo ikaw, Brother Francis. Salamat sa pagantabay mo, no? Sige. Maraming salamat po sa pagkakataon at para formal po natin na umpisahan ang ating programa.
Samahan po tayo ng ating kapatid na ni Brother Noel Sibal at pangunahan tayo sa panalangin. Okay, sa ngalan ng Ama, Anak at ng Banal na Espiritu. Amen. Dakilang Diyos na mapagpala, ikaw ay aming nalulhati itinataas sa impilang ito, lalong-lalo na sino man na ang makarinig at tuloy mo sa kanyang puso lahat po ng mga mensahe. Pangunahan mo po kami, Panginoon, baguhin mo ang aming puso at isipan. Gawin mo ang aming puso katulad ng sayo. Kaya Lord, sa oras po nito, lahat ng aming mga pagkukulang at kasalanan, kami po iyong patawarin. At sa oras po nito, O Diyos, nandito po kami, inihingi po namin ang iyong gabay ng iyong Santong Espiritu. Ito pong lahat ay aming inihiling sa ngalan ng Ama, Anak at ng Banal na Espiritu. Amen. Amen. Maraming salamat po, Brother Noel, Sister Angelica. Last Sunday po, si Brother Noel po yung speaker po natin na nagbigay ng reflection sa ating ebanghelyo. At may 3 bagay po siyang iniwan sa atin for our reflection. Ang sabi niya doon sa ating ebanghelyo, ang Diyos ay para sa lahat. At ang kaharian ng Diyos ay bukas para sa lahat. Na lahat ng kasalanan ay kayang patawarin ng Panginoon. And even the church is a church of synodality. Walang pinipili. Kahit na the last, the least, and the lost. Yan ang hinahanap ng ating simbahan. At ang hinihingi sa atin ng ating Panginoon bilang naglilingkod sa Kanya, sa summary nung binigay po niya sa atin na maging matyagang mananampalataya o maging matyagang tagasunod tayo ng Panginoon, maging matyagang maghanap sa Kanyang grasya at pagmamahal dahil hindi kailanman nagdamot ang Panginoon sa pagmamahal niya sa atin. Bagkus, hinihintay niya nga tayo na lumapit sa Kanya at tawagin ang Kanyang pangalan. At nakhanda palagi ang pagpapatawad, ang pag-ibig ng Diyos na yumakap sa atin. Tama po ba, Brother Noel? Yes po, yan po yung iniwan sa atin. But anyway, bago po natin ituloy ang ating programa at talakayin ang ebanghelyo ngayong linggo. And I hope lahat tayo ay nakapagsimba na, narinig na ang homilya ni Father. At bago natin talakayin po ito, mag-break muna tayo at pakinggan ang mga ilang paalala. Huwag po tayong lilipat ng channel at estasyon at magbabalik ang ating programang Metanoia Metinuia. Metinuia. Neng lalbog ne ingaldo, nino ing manalangin para kay katamo. Magrasyang aldo po kayo, kaluguraming kakaluguran at kakrusada. Agatanda kayo po manalbe at makirandam balang Miyerkules alas 7 ng Bengi, king radio station ng Katang Archdiocese ing 91.9 Bright FM. Makiabeta mo po ban abalo tala po ding miyayong programa at aktibidades tamo po para king malapit ng koronasyon ng Birhen Maria. Hindi po yung 70 banwang anibersaryo ng pangakorona ng Birhen de los Remedios at yung pamagtagulaling kang Santo Cristo del Perdon. Kaya beda kayo po sana bala pong Miyerkules 7:30 ng Bengi king Katang radio station. Pakiramdaman tala po din kikatang miyayluang bisita ding kaparian, ding laiko, lalong-lalo na po ding magsadya para king malapit na koronasyon. Nikitikita mo po at makiramdam tamo
Kasibayo, king Miyerkules, 7:30 ning bengi. San Bartolome, Metugya, Apostol. At nagbabalik po ang ating programang Metanoia Metinuya, Bayong Puso, Bayong Espiritu. Ngayong pong gabi, napakaganda po ng ating ebanghelyo at pwedeng mapag-usapan, ano po, at para manamnam natin or ma-savor natin ang ebanghelyo na sa ating paksa ngayong gabi. Tawagan po natin si Sister Angelica para sa kanyang reflection. Salamat po, Brother Francis. At muli po, pagbati po sa lahat ng ating mga talapakinig. At sana talaga po abot po kayo ng habag at awa ng Panginoon at kayo po ay manatiling nasa mabuti at safe na kalagayan, lalo na po ngayon. Ano po, hindi po mawala sa puso at isipan natin ang kalagayan ng ating mga kababayan. Higit lalo yung mga kaibigan ho natin na talagang hinaharap ngayon ang hamon ng baha, kawalan ng trabaho.
kawalan ng hanap buhay na malaki ang epekto, hindi lamang po sa tiyan, kundi sa kaisipan na rin ng ating mga kaibigan at kababayan. Kaya kailangan po natin sa mga oras na ito na alalahanin ng isa't isa, magpanalanginan at kung saan abot, makatulong po sa kalagayan ng bawat isa. At kagaya po ng ating nabasang ebanghelyo, it has para sa akin bilang pagninilay ay isang konektadong reflection patungo po sa mga sitwasyon natin ngayon, higit lalo sa ating probinsya. Sabi ni Brother Francis kanina, 3 bagay daw yung ibinahagi sa atin ni Brother Noel last week. Siguro, ternuhan na rin natin yon. Alalahanin natin yung 3 bagay or 3 simbolo na tinunghay ng ating mabuting balita ngayong araw na ito. We all know that the gospel was about Jesus asking the disciples, "Who do people say that I am?" Na kung saan sumagot yung mga alagad na, sabi po nila, kayo po si ganito, si ganito, kayo po tapos si Jesus ang sabi niya, ano naman ang masasabi ninyo tungkol sa anak ng tao? And syempre, ang ating paboritong santo, ang ating bida-bidang santo, si San Pedro ay sumagot, para sa akin, kayo ang Kristo, kayo ang anak ng Diyos. Syempre, ang Panginoon sumagot naman sa kanya. Palagay ko napasagot. Talaga ang galing talaga ng disciple ko na to. Para bagang sinasabi niya, ayos yan. Kaya gagawin kitang una. So ito na yung 3, di ba? Bato, which signifies, symbolizes foundation of the church. Pangalawa, susi. Ibig sabihin, ipinagkakatiwala ng Panginoon ng simbahan, ang sangkatauhan kay San Pedro bilang unang papa natin. At pangatlo, yung tali. Whatever you bind on earth will be bind on heaven, and whatever you loose on earth will be loosed on heaven. Yung tali na alalahanin natin, sumisimbolo sa pagiging mangingisda pa rin ni San Pedro. Kasi po ako po tumira sa harapan ng palaisdaan. Kaya sanay po ako sa mga lambat o yung mga aparato sa paghuli ng isda. Iba-iba pala po yan. Ngayon, yung mga lambat parang plastic na, Pero nadatnan ko pa po na yung mga lambat noon ay talagang mga lubid, mga tali. Kaya sa sobrang pagkababad, yan ay talaga namang nagkakabuhol-buhol. Tapos nakikita ko inaayos ng mga mangingisda, yung mga sa Kapampangan, daing bante, yung mga nagbabantay sa palaisdaan. Nakikita ko na tinatanggal yung pagkabuhol para maayos yung pagkakahuli ng isda. Yung iba naman nabubutas na. Minsan nakikita ko sila nananahi ng mga lambat. At ito po ay nagre-represent din sa ating ugnayan na bilang magkakapatid sa pananampalataya. Na ang misyon natin ay maging mamamalakaya ng tao katulad ng misyon na naiatang kay Pedro. Pero hindi po natin kakayaning mamalakaya kung yung mga lambat po natin ay patid. Yung mga tali po ng ating ugnayan ay napapatid din. Ito po ay napakalaking challenge sa atin kasi ang nangyayari, napapatid ang lambat dahil pasensya na po sa termino, dahil na rin po sa kasakiman ng sangkatauhan ngayong panahon na ito. Na kinakailangan matuto tayong kumonekta ulit sa isa't isa at balikan po yung katotohanan na ang misyon natin ay maging tali, maging buklod ng isa't isa, hindi para tayo po ay maging kaparaanan para masira yung lambat ng ugnayan natin sa isa't isa. And sabi po ng mga kaibigan kong pare, naalala ko noon, the work for justice is an inherent formation of the good news. Hindi tayo pwedeng tumatahimik lang sa mga issue po na kinabibilangan natin sa lipunan sapagkat tayo pong lahat ay apektado. At katulad po ngayon, alam naman po nating lahat na maraming pagkukulang dun sa mga proyekto na dapat ay
humaharang sa paglagasa ng baha, no, sa ating mga probinsya. Kaya lamang dahilan sa putol-putol na lambat na ugnayan ng pamahalaan at ng mga lider sa tunay na kahulugan ng pagmamahala at paglilingkod, ito po ay napapatid at marami po ngayong ah, marami po ngayon ng anong tawag dito, ang nagsasuffer sa epekto nito. At bilang pagninilay na rin, siguro, maaari nating alalahanin na kung gano'n na nga ang kalagayan ng pamahalaan, ay halos wala nang magawa para sa atin, nakasira pa, marapat lamang na alalahanin natin na hanggat kaya natin, tayo po ay magtulungan pa rin sa kaparaanan na kaya natin bilang community ng Panginoon, bilang mga magkakapatid kay Kristo. Pilitin po natin na dugtong-dugtungin yung lambat ng ating pakikisama at pagtutulungan sa isa't isa. Sapagkat naniniwala po ako na gaano man kahirap ang buhay at gaano man kahirap ang kalagayan natin, tayo po ay nagkakaroon pa rin ng pagkakataon para tayo po ay magtulungan. No? Sabi nga po ng awit, walang sino man ang nabubuhay para sa sarili lamang. Kaya imbitasyon po ito para doon sa mga nakakaluwag-luwag, doon sa mga may kakayahan na kung maaari makapag-abot ng tulong sa mga kababayan po natin na nangangailangan. Hindi na po natin mababago yung sitwasyon na tayo ay naging, I would say, biktima ng kasakiman po ng mga taong gustong magpayaman sa to the extent na may mga apektado pong mga maliliit na tao, no? Tayong mga nasa laylayan na naging beneficiary hindi po ng kanilang mabuting pamamahala kundi ng kanilang mga mismanaged resources po ng ating bayan. At hindi po pwedeng tayo po ay hindi nagsasalita sa ganitong klase ng pagkakataon. Gayunpaman, kahit na medyo malungkot ang pangyayaring iyon, panawagan pa rin po na patuloy tayong magkaugnay para po tayo magkakatulong-tulungan. Ano po? Kaya isa po yan sa mga bagay na ikinamamangha ko. Did I use the right term? Nabibilib ko kay Brother Noel dahil noon pa man hanggang ngayon yung kanyang work for social justice ay hindi natitinag at ito ay laging katerno ng kanyang buhay pananampalataya. Because that faith without work is dead. Hindi pwedeng tayo ay nagsasalita lamang tungkol sa kabutihan, tungkol sa kabutihang loob ng Diyos kung hindi naman natin to isinasabuhay. Kaya mahalaga po na tayo ay nakikisangkot, tumutulong para po sa ikabubuti ng nakararami sa pamamagitan po ng ating pagiging active sa ating mga social responsibilities. We have social responsibilities, don't you forget that. Even Jesus ay naging halimbawa sa atin ng pagsunod sa batas at pakikiisa sa batas, pakikiisa sa pamahalaan. Sabi nga po niya ay lagi nating tatandaan na tayo ay magbayad ng tamang buwis. Hindi natin, walang exempted, walang kahit na anong bagay ang pwede nating gawing excuse para yung ating social responsibility ay hindi natin gagawain. And this is the right time and this is one of the best times to show that we are socially responsible for one another sa abot po ng ating makakaya. Ano po? Amen. Hallelujah. Brother Noel, tinalakay po ni Sister Angelica ang pinaka na naging nakita ko dito yung lahat tayo ay konektado. Kaya ang kasalanan ng isang tao ay hindi lang siya para sa sarili niya. Ito ay apektado sa iba. Ang kasalanan ko, apektado yung asawa ko, apektado yung pamilya ko, kapag apektado ako doon sa kasalanan na iyon. Ito yung tinatawag nating social sin na ang ginagawa ng isa. Like for example, wag na nating kasi talagang balitang-balita dito sa Pilipinas, ang corruption.
ang korupsyon ng isang tao ay ang daming dinadamay nito. Ano po yung maaring bilang isang tagapamuno, bilang isang pinili ng bayan katulad ni Kristo, pinili niya si San Pedro na maging isang pinuno, tagahawak ng susi, taga-dala ng tali. Ano po ang ano pa po yung sinabi ni Sister Angelica, yung bato, upon this rock I will build my church. The foundation, ang pagkakatiwala at ang pagiging authority na ibinigay ng Panginoon kay Pedro. It is the same thing dahil nanumpa ang ating mga government official, nanunumpa din yung mga community leaders sa kanilang position. Sa inyo po, ano po yung masasabi nyo dito sa social scene na ito, Kuya Noel? Dahil Yung alam ko, social scene, medyo active po kayo dito. Di tayo kasi is interconnected, no? Tuloy ang Yes po. simbahan ito, no? Pag sinabing simbahan, hindi lang itong kaparian. Kasama tayong mga laiko. As a matter of fact, ang mga paris, mga advisor lang natin sila. Sa atin talaga ang politika, no? Pangit kasi ang mga obispo, mga pare, sila mga frontliner. Tayo dapat nandoon, no? So sila lang ang nag-a-advise sa atin, lalong-lalo sa mga moral issues, no? Ang politics kasi sa atin talaga, tayo mga laiko. Babaguhin natin ang mukha ng mundo, no? So, huwag nating tingnan ng politiko ay isang ano rin, siya yung mga Kristiyano rin yan, no? Mga anak din sila ng Diyos, na hanggat maaari tayo rin ang mag-guide sa kanila. Dati kasi tinitingnan natin ang politika, marumi. No, ang nagpaparumi ang tao. So, ang good politics, kailangan meron siyang tinatawag ng responsible citizen. Kasama tayo doon. Mamaya, sabi nga ni Angelica kanina, pagbayad tayo ng tamang buwis, no? Na ang mga obligasyon natin. Pero unahin natin talaga dito sa ating pamamahay, no? Kung namamanage natin ang mga kaluluwas ng ibang tao, mismong dapat dito sa pamilya muna natin. Tapos, ecology. Isipin mo, ang galing nating mag-manage ng mga kaluluwa pero basura lang hindi natin kaya, no? Nakita na naman ninyo ang effect niya, no? Kung bakit lumubog yan, interconnected yan. Pati tayo sa pamamahay natin. Kung hindi tayo nagsesegregate, hindi tayo marunong talagang pag-manage ng environment, ay tatamaan tayo, no? At ipapamana natin. Meron nga isang kanta, di ba, yung ano ba yung pamagat nito, yung wala ka bang napapansin, kapaligiran, no? Yung kapaligiran is 1970s pa yan. Pero isa prophetic song, no? Ngayon nangyayari na kailangan. Meron po tayong pananagutan, no? At ang simbahan, hindi lang siya spiritual. Holistic po yan, no? Sabi nga ni Angelica kanina, talagang, isipin mo, Sunday, you are a very good Christian. Banal ka. Tapos Monday to Saturday, demonyo ka naman. So hindi po pwede yun. Na po? So kumukuha tayo ng lakas sa simbahan kapag tayo nagsisimba, nakikinig tayo sa ating mga pare, no? Yun. Tapos hindi natatapos talaga ang misa. Yung pagkatapos po ng misa na umayo kayo, no? At magpakabuti yun. Doon pa lang nagsisimula. Simulan natin sa pamamay. Francis, di ba? Ang hirap magpamilya. No? Yung iba kayo, ng asawa mo. Di ba kung minsan, yung emotion natin, hindi natin napipigilan. Dito pa lang talagang nagiging banal na tayo. Dito pa lang, no? Ito talaga na kailangan ang pinagkukunan talaga natin. Dito po sa ating pamilya, no? Tapos ihahawa lang natin. Ibig sabihin, ililipat natin, itatransform natin sa ating mga kapatid, mga pinsan, sa community. Kabuuan po yan, no po? Ang integridad talaga makikita kapag walang nakakita kung gaano Amen. tayo kabanal, no po? Yan lang. Maraming Sabi salamat. nga naaalala ko yung tatlong bagay na paalala sa atin ng ating banal na Santo Papa, our former Pope Francis. Sabi niya dito, yung tatlong kasalanan, yung structural sin, ito yung personal sin natin, which sins in moral mga issues natin. Pangalawa, yung ecology, no? Ecology, sins against our nature. At yung pangatlo, ito yung social sin na tayo ay talagang may connection, nagkakabuklod-buklod tayo. Iisa lang tayo. Ano po, sabi nga sa
sa Kapampangan, yung sakit ng kalingkingan na po. Ramdam na ng buong katawan. Ang sakit ng kalingkingan ay ramdam ng buong katawan. So talagang ang ginagawang kasalanan ng isang tao ay talagang magkakaroon ito ng chain reaction sa lahat. Yes. And I remember yung sinabi po ni Saint Therese of the Child Jesus. Sabi niya dito, hindi ko nagkakamali. Sabi po niya, holiness does not come in doing extraordinary things, but in doing ordinary things with extraordinary love. Yeah, with extraordinary love. Mother Noel, madalas ko sinasabi ito sa mga estudyante na hindi mo kailangan mag-preach, maging preacher, maging pare para maging banal. Kung saan ka tinatawag ng Panginoon, tinatawag ka sa pagiging government official and do it for the glory of God. Tinatawag kang bilang isang padre de pamilya, do it for the glory of God. Tinatawag kang maging banal, bilang maging pare or preacher, do it all for the glory of God. Yung parang ang lahat ng ginagawa natin dapat nauuna para sa karangalan ng Panginoon. At kapag yun, sa tingin ko, kapag yun ang laman ng kaisipan natin at ng ating damdamin, whether you are a preacher, a community leader, or government official, ang lahat ng bagay magiging maayos. Lahat ng bagay magiging... At ito yung paanyaya din natin sa lahat ng mga community leaders. Sabi nga po ni Sister Angelica kanina na hindi lamang ito problema ng gobyerno. Problema ito ng bawat isa sa atin. Yes. Na kahit nakakaunting basura nga lang, nakakaunting basura nga lang, hindi natin to maitapon sa tamang tapunan, tamang basurahan, paano tayo, sabi nga, di ba, paano tayo pagkakatiwalaan sa malaking bagay kung sa maliit na bagay hindi tayo na pagkakatiwalaan. Amen. So, sige po, Sister Angelica. Opo, ang gaganda ho ng mga punto ninyo. Parang na-challenge sana po, no? Yung mga charismatic communities na nakikinig ngayon, na i-integrate natin yung social responsibility and social awareness sa ating mga community, sa mga topics natin sa ating mga prayer meetings. Parang sinasabi sa atin ni Brother Noel nung sinabi niyang nag-uumpisa sa tahanan, parang sinasabi na rin sa atin na nag-uumpisa sa ating bakuran. Minsan, pasensya na po kayo ha, ang gagaling nating mag-comment sa social media, pero yung sarili nating basura hindi natin ma-segregate ng tama. Hindi man lamang tayo makiisa sa ikabubuti ng ating lokal na pamayanan. No? Pagdating ng eleksyon, hindi natin alam kung ano yung nagdadrive sa atin. Pagdating sa pagboto, may mga laiko na mabubuti na sumusubok takakin ng politika pero natatalo dahil wala namang ganong kalaking resources at ang nagiging dahilan ng pag-desisyon natin sa pagboto masakit mang isipin minsan kung sino yung mga politikong nakakaluwag-luwag sila ang mananalo. Naalala ko tuloy yung isang joke nung isang duo na napanood ko sa isang piyesta sa Kapampangan. Sabi niya, masakiting enako tinagala na masakiting halalan kaya katamo kaya lalong birthday pag solicit daw. Ibig sabihin, yung ating social responsibility para bagang natatabunan nung sense of entitlement. Gusto natin lagi tayong pinaglilingkuran. Gusto natin kahit sa mga maliliit na bagay, lagi tayong pinagbibigyan. Pero ang tanong, ginagawa ba natin yung part natin? Nililinis ba natin yung bakuran natin para hindi na nakakasali sa nagiging problema ng pamayanan natin. Mahalaga po, my dear brothers and sisters, especially in the charismatic communities, to integrate yung mga social issues na ganito sa atin pong mga gawain para po tayo ay makahikayat na maging mga responsible citizens ang ating mga members. Malaking bagay na po yun. Kapag ka nagkaka-event, minsan
pasensya na po kayo ha. Minsan pagka may mga events, hindi man lamang natin maitapon sa basurahan ng ating mga pinagkainan, pinagbalatan ng candy. May nagbayad naman tayo ng maglilinis. Bakit hindi na lang natin sulitin yung binayad natin? Teka muna. Hindi po ganun, my dear brothers and sisters. You know, let me tell you something very profound. Baka maalala po ninyo ito palagi. Ano po, God does not just give us what we pray for. He can only give us what we can manage. Kung babalikan po natin ang mga parables, most of them are about resources. Bluntly, even about money. Social responsibility. Kung paano natin panghawakan ng biyaya ng Panginoon. Kaya sana panawagan din po ito, nauunawaan ko po lahat tayo apektado. Hindi niyo po pwedeng sabihin sa akin na, matsuka kasi Canada, mubaling albog. Anak ko papo. Anak kaya papo di Brother Francis, problema minaping albugayan. Meragul kami po kay albugan. Dengalwa po kaya kayo, first time yung danasan niya, ni kami, meragul kami, banwa. Mamalog magali po nga kay ngalbog. Kaya po balumi po yung pakiramdam. And in that sense, sabi ko po kay sarili ko, Brother Noel, Brother Francis, kasi disnang ko po itang mga pakyak po sa lin. Matutod kami po kay papag, metong kaming pamilya, metong nga papagamalati. Makanyanya mo po yung dayo na kay danumalbog. Kaya tang pitututuran na tok nangan mi. Kaya pong choice, wala namang sabi nga po ng mga kaibigan natin na ang tagal niya na dyan, alam niyo naman lumulubog, hindi kayo lumilipat. Wala po kaming kapasidad. Hindi po namin kaya. Kaya kailangan namin tiisin yun. Kailangan namin tiisin yung mga pasensya na po sa mga kumakain, alip po nga sa mga paa namin. Kaya sabi ko, mag-aaral ako ng mabuti. Mag-aaral ako ng mabuti. Para yung pamilya ko madala ko sa isang lugar na hindi na namin kailangan matakot sa tubig. And I encourage you, God blesses the works of our hands. He does not work like magically. God works naturally. Lahat po ng pagod natin, lahat ng ating hard work, pinagpapala po ng Panginoon. Kaya imbitasyon po ito, if we do the right thing, tayo po ay nagsipag, tayo po ay makakaahon sa baha. Kaya wag po ninyong iisipin na hanggang dyan lang tayo. Wag. No, meron po tayong magagawa, higit lalo pag tayo po ay nagsipag at naging responsable sa sarili nating mga pamamahay. Hindi po yung magagaling tayong mag-comment, magagaling tayong mag-shoutout sa social media, pero tignan nyo muna po natin ang loob ng ating mga tahanan. Kung ang mga basura po ba natin ay na iayos natin ng tama para hindi na po makadagdag doon sa mga bumabara. Kasi nakikita ko sa balita, basura talaga ang bumabara sa mga estero. Kaya makita mo, isang baryo, may area na lubog, may area na hindi. Depende po dun sa mga blockages. Hindi naman po natin nilalahat, kagaya sa Makabebe Masantol, talagang kawawa po ang kalagayan. Pero ang sinasabi po natin, mayroon pa rin tayong magagawa sa ating sariling kaparaanan para mabawasan man lamang itong mga ating mga pinagdadaanan. Hingin po natin ng grasya ng Panginoon na tulungan tayong maging responsable nang sa ganun tayo po ay makipag-isa para sa ikabubuti po ng ating kapwa. We are all connected to each other. Tayong lahat ay may pananagutan sa isa't isa. Kaya yung mga nakikinig po ngayon, tayo na, tignan ng basurahan at siguraduhin na itatapon po yan sa napag-usapan ng inyong mga barangay at ng inyong mga pamayanan. Salamat. Amen. May katanungan ako dito, Sister Angelica, Brother Noel. Ang pagiging mabuting Kristiyano ba ay nangangahulugang pagpunta or pumunta lamang tayo sa simbahan, o kailangan din nating tumayo at may gawin, no? Pero siguro itong katanungan po na ito, ano yung mga bagay na kailangan nating gawin kung meron man?
Siguro sasagutin natin ang bagay na to sa mga ilang paalala. Mag-break muna po tayo at pakinggan ang mga ilang paalala. Huwag po kayong aalis dyan, mga kapatid, at maglilipat ng estasyon dahil magbabalik ang ating programang Metanoia Metinuia. Nang malalam na ing bengi, nino ing manalangin para kay katamo.
kaluguran. Kumusta po kayo? May mga gumugulo ba sa inyong puso at isipan? Nalilito, naliligaw, at malapit ng sumuko sa buhay? Tumawag ka lamang o kaya mag-message ng Hello, Father. Ako po ang iyong host, si Reverend Father Joel Jomarsos P. Gatus, ang sasagot sa inyong mga katanungan sa buhay sa tulong ng gabay ng Banal na Espiritu sa pamamagitan ng programang Hello, Father. Ito po ay tuwing Lunes, alas 12 ng tanghali hanggang 1:00 ng hapon. Dito lamang sa DWBL 91.9 Bright FM. At nagbabalik po ang programang Metanoia Metinuya. At ngayon po basahin po natin ang mga FB viewers po natin, kung sino-sino po ang ating masugid na tagapakinig ng ating programa. Si Lini Yanga, ang aking pong asawa. Ayan. Si Yoy Manalo, Jessie Ocampo, April Joy Aguirre, Marisa Alfonso. Umaabot po tayo sa Iloilo. Ano po? Vicente Gatilogo, Beng Aguas, Annabel Manongsong Garcia, Hermanita Sudla, Maya Pabengi po, at magandang gabi po sa inyong lahat na nandiyan. Ano po? Antimurin, ulitan tayo po at tinta mo pong mapila na kapabaluan para kay kayo for advertisement. You may send your inquiries at asf.radio.mktg@gmail.com or contact 0949-609-5478. At kare naman pong bisang mag-donate para king radyo ning Arkidiocese Tamo, malyari yung pong ipadala king GCash account number 0905-319-4871. Makilag yung Joseph Mary Bakay. Karing naman pong bisang diretso karing bangko, BPI at BDO accounts naman, account tamo, names and numbers, maka-flash la po king screen at makabili king description ning Facebook Live karing Manalbe Online. Para naman karing makiramdam king radyo, dandamantala po ring account names and number karing plugs tamo. Dakal pong salamat at ipamalita tayo po ing katamong station, radio station na makasahop king katamong biye at kasalpantayanan. Amen. Hallelujah. Sister Angelica, tinta pa naman pong oras, and Brother Noel, yung question ko po kanina, sapat na ba sa isang Kristiyano na matawag siyang banal sa pamamagitan ng pagpunta lamang niya ng simbahan? Ayun po. Siguro magandang po yan, magandang katanungan ngayong gabi. Sapat na ba yung ating ginagawa sa pagpunta sa simbahan para masabi na tayo ay isang mabuting Kristiyano? Brother Noel, sino pong gustong mauna sa inyo? Ito na rin po yung pinaka-pang-end po natin. Siguro, okay. Medyo Siguro, mapanghamon po ito, Medyo mapanghamon na tanong. Pasensya na po kayo. Medyo mapanghamon na tanong ito. Sapat na ba? Parang, sapat na ba yung ginagawa ko ngayon na nagsiserve sa ating Arkidiocese sa pamamagitan ng ating himpilan na ito? And ganyan po. Father Noel. Actually, kung titingnan mo yung three ministries na ating pinaglilingkuran, tatlo yan, di ba? Yung threefold office of Jesus, liturgy, service, at saka itong tinatawag nilang, ano ba ito? Formation, no? Tayong charismatic mostly nasa formation tayo, no? Prophet, King, and ano ba ito? Priest, si Jesus. So sa atin, hindi sapat yung nasa simbahan tayo lang, no? Siya ang simbahan nga yung pinagkukunan natin ng kabanalan. Dito tayo nagdarasal at naglilingkod. Ang paglilingkod, hindi lang siya sa simbahan mismo. Sa Ministry on Service, mayroon nga tinatawag nilang ad intra and ad extra. Yung ad intra, yung nasa loob mismo ng simbahan. Ad extra, panglabas. Itong kagayang ginagawa namin. Ito yung new evangelization, no? Sa partnership with the government, ganyan. Sa ecology, sa
tuwing may election, no, tayo po ay naglilingkod din doon. So ito po, no, sa mga barangay natin, no, sa mga barangay natin, tinitingnan natin kung anong pwede nating maitulong, no, at iba pa, no, hindi lang po kagaya ng prison ministry rin namin, no, pupunta tayo sa mga bilanggo, no, kung saan pinaglilingkuran natin si Kristo. Sa Mateo 25, ano man ang ginawa natin sa mga pinakamaliit, nung siya'y nakakulong, nung ako'y nakulong, diba? Hindi man niya sasabihin kung katoliko ka, born again ka, ano ka. Basta titingnan ni Lord during judgment time, no? Nung ako'y nakulong, ako ba'y pinaglingkuran mo? Wala akong damit, ako'y nagutom, ako'y nauuhaw. No? Ano man ang ginawa mo sa iyong kapwa, Kristiyano man sila o hindi, no? So itong titingnan sa atin ng Panginoon, no? Hindi yung Katoliko tayo. Although magandang tingnan lalo na sa ating ebanghelyo ngayon, no? Si Pedro, no? Yung napakaganda yung ebanghelyo natin diyan, no? Yung Yes po, you are yung ating Peter, a rock, magisterium. and on this rock I will build my church. Yes. Whatever you bind on earth shall be bound in heaven. At ano man ang kalagan mo dito, paintulot mo dito sa lupa, may papaintulot sa langit. Iniwan po ni Kristo yung simbahan, no? Hindi po siya gumawa ng Biblia. After 325 to 382, doon po nabuo ang Biblia. Ito po ang simbahan niya. At patuloy na nag-evolve, no? So, ibig pong sabihin, tayo po ay may tatlong saligan, no? Ang turo ni Kristo, John 21:25, maraming ginawa si Kristo na wala sa Biblia. Kung isusulat ito, buong mundo hindi magkakasya. John 20:30, marami pang himalang ginawa si Kristo. So, at ito po yung authority, ito pong church magisterium. Ang simbahan natin ang gumawa ng Biblia, sila rin ang dapat may kapahintulutan na magturo, no? At ito po yung Biblia na minsan ginagamit naman ito ng mga born again o iba-ibang sekta na kung wala naman ng Biblia, zero na ang faith nila. Pero tayo po, may standalone po tayo, no? Na unang turo ni Kristo, meron tayong church magisterium, at para maniwala pa ang susunod na salinglahi ay may Biblia po tayo, no? Ito lang po siguro, no? Hindi po sapat na nasa simbahan tayo. Kailangan maglingkod tayo, unang-unang Yes. pamilya. Maraming salamat po at ang bayan. Yes po, Amen. Sister Angelica. Naalala ko yung isang programa, Biblia at Bayan. Hindi pwede kasi magkahiwalay yan. Hindi po Yes. pwedeng hindi. Ano po? Kaya, ang sabi nga, kinote nga ng Panginoon sa Panginoong Jesus sa isa sa mga preaching opportunities niya, yung sinasabi sa Isaiah na, "These people, they worship me with their lips, but their hearts are far from me." Masakit po ng konti yan, ano? Pero hindi po sapat na madami tayong sinasabi. Kailangan ito po ay inaantabayanan natin ng gawa. Katulad po ng ating mga gift sa ating sa konteksto ng charismatic renewal. Laging sinasabi, oh, gifted yan, magaling magsalita. Pero that has to be accompanied with the fruit. Kahit magaling kang preacher, hindi ibig sabihin mabait kang tao. Pero kinakailangan, pag sumikapan natin na magkaterno yung dalawa. Laging may katerno po ang ating buhay pananampalataya. Remember, the scripture is telling us, faith without work is dead. Faith without work is dead. This is not the time para pairalin po natin yung spirit of entitlement natin. Ito na po yung time, sabi nga po ni, gusto ko si Father si Among Susi, si Father Steve Susi. Paborito ko yon si Father, lagi ko siya. Father, pa-shout out naman po kung kayo po'y nanonood. Sabi ng Father Susi, sao pa mo bayo was book, alias book pa mo bayo sao pa na. Sa Kapampangan po yun, ang ibig sabihin, tumulong ka muna bago kung ano-ano yung pagsasabi mo. Minsan ang masakit hindi ka na nga tumulong kung ano-ano pa yung sinasabi mo. Ganyan na naging resulta ng social media sa atin. Ang haba ng ating mga sinasabi, pero punta ka sa bahay nyo, yung basurahan ninyo, hindi ka man lang makatulong sa pagsisegregate at pagtatama ng maayos sa dapat nitong kapuntahan. I know this may sound petty for you if you are listening right now, but these small things
Ito po yung isa sa mga nagiging dahilan kung bakit marami pong tao ngayon ang nahihirapan. Tayong lahat ay may pananagutan sa isa't isa. No? Grocery carts, ang daming pwedeng sabihin. Ano? Grocery carts alone, pag nag-grocery, hindi man lamang maibalik sa lagayan ng trolley yung mga trolley. Hayaan mong nakakalat doon. Kaya, pabore mo niyan dumugang, bala na nung ninong kotseng mituran. We have a social responsibility. We cannot take this sitting down. We have to stand up. People of God, please. We have to start integrating the sense of social discipline sa ating mga topics po, sa ating mga prayer meetings because we need this. This is what we're supposed to do. Kailangan po natin na maglingkod ng gamit po yung ating mga kamay para po sa ikabubuti ng nakararami. No? At salamat po. Sabi siguro, ba naman to, nanermon pa. Patapos na lang yung week, manenermon pa. Hindi naman ho. Paalala lamang ho ito na may pananagutan po tayo. Tama na po yung pagiging abogado ninyo sa Facebook at yung pagiging analyst po ninyo. So, napakagagaling niyo ho. Sana magaling din tayo sa gawa, hindi lamang ho sa Yes. salita. Ano po? Salamat ho. Sabi nga, we are all extensions of God's hand. Mm. Lahat ng mga kamay natin, extension yan ng kamay ng Panginoon. At gamitin natin to sa paglilingkod. Tamang paglilingkod. Hindi nagkakamali in John chapter 4 verse 20, sinabi ng Panginoon dito, if anyone says, I love God, and you hate your brothers and sister, he is a liar. Oo. Parang naalala ko, Brother Francis, yung basura mo itinatapon mo sa basura ng kapitbahay mo. Tapos sabi mo, love mo si God. Paano Love mo si naman God. natin Hirap, mapapatunayan yun? Ano? Kaya Amen. sana. And very napaka-significance ng mga gospels natin. Yung topic natin the last Sunday at saka yung topic natin ngayon. Yung reflection ni Brother Noel, yung loving the least, the last, and the lost. At saka yung pagmamahal ng Panginoon. Inilarawan dito kung gaano kadakila, ka-open wide ang kamay ng Diyos sa mga gustong lumapit sa Kanya. At walang pinipili ang Diyos. Ngayon sinasabi ng ating ebanghelyo ngayon na binibigyan kita ng katungkulan para hanapin itong mga tao na ito na naghahanap sa akin. And enable for you to be my servant, love them. Love them. Ano po, napakaganda. But anyway, oras na naman. Oras na rin po para magpaalam. Sister Angelica, maraming salamat sa reflection na ibinahagi po ninyo ngayong gabi. And Brother Noel, maraming salamat po sa paggabay sa amin, sa iyong paglilingkod at pag-aantabay po sa amin. At Thank you, anyway, any Brother last Noel. message, Sister Angelica? Baka mayroon kang gustong batiin po. Naku, pagbati po dun sa mga hindi pa nagugas ng plato dyan at sa mga hindi pa nagwalis ng kanilang mga bakuran. Ano? Tayo Ay, po ay Mamay Josie. magkilos, ano po. At salamat po sa mga lingkod na katulad ng mga laiko, katulad ng Brother Noel na hindi po nangihinuha sa pagpapalaganap ng mga social responsibility natin. Hindi po hindi po magka-partner ang Diyos at bayan. Tayo po ang bayan. Bayan ng Diyos. Hindi po natin pwedeng i-isolate yung sarili natin sa mga nangyayari sa ating kapaligiran. We have to do something. And the Lord provides. If your heart wants to serve, trust me, the Lord will provide. Ibibigay ng Panginoon kung ano ang kailangan mo para makatulong ka. You just need to decide. Pag utos ni Lord, gastos ni Lord, tayo ay tagasunod lamang. Kaya tayo po ay wag manghinuha. Ano po, tayo po ay mag-alala para sa isa't isa. Alalahanin ang isa't isa. Brother Noel? Salamat po. Okay. Binigyan po tayo ng cross ni Lord. No po? Ito yung binibigay niya sa atin. Umayo tayo at ipalaganap ang mabuting balita. Matthew 28-19. Ano po? Sabi niya, vertical and horizontal. Yung I love God and I love my neighbor. Yung I love God, we love God, wala pong question doon. Talagang mahal natin ang Diyos. Pero yung mahal po natin ang kapwa, itong medyo questionable. Kung minsan mahal lang natin ang ating sarili. Mahal natin ang ating pamilya.
No po. So ibig pong sabihin po dito is kapag wala nang nakakakita, dito po natin mahuhusgahan ng ating Panginoon kapag mahal natin ang ating kapwa. Kapag nagmamalasakit tayo sa ating kapwa, sa ating bayan, sa ating simbahan, at kanino pa man, lalong-lalo yung mga sinabi ni Brother Francis, yung the last, the least, and the lost. No po? Ito po yung iyaman ng simbahan. Hindi lang po tayong mga laiko, hindi lang ating mga pare o mga obispo. Ang kaymanang binibigay sa atin ng ating simbahan. Ngayon, itong mga taong mga may hirap. No? Talagang kinamumuhian sila ng society. So my dear brothers and sisters, ano naman ginawa natin sa ating mga kapatid, ginawa natin kay Kristo. Maraming salamat. O naman po, ang paalala ko po sa ating lahat na nandito ngayon, paalala ko rin sa aking sarili, umpisahan natin ang pagmamahal ng Panginoon na ipaabot sa ating pamilya, sa ating mga anak, sa ating asawa. Paalam natin sa kanila kung gaano sila minamahal ng Panginoon. At hindi natin alam kung ano ang maidudulot natin dito. Yung pagmamahal natin sa ating anak, hindi natin alam kung paano niya ibabahagi iyon sa kanilang mga kaklase, sa kanilang mga kaibigan. Yung pagmamahal natin sa ating asawa, hindi rin natin alam kung paano niya ito i-treasure para magkaroon ng magandang ehemplo ang mga tao sa paligid natin. Umpisahan natin sa sarili natin yung pagmamahal na to, yung respeto, yung social justice po na ito. Umpisahan natin yung pagmamahal ng Diyos sa ating sarili at sa ganon maibahagi natin ito sa iba sa pagpili ng Diyos, sa kaantabay ng Panginoon at sa gabay ng ating Panginoong Diyos na buhay. At sa ngalan po na bumubuo ng CCRP ng Archdiocese of San Fernando, Pampanga, ito po ang programang Metanoia, Metinuia, Radyo ng Kekatamong Archdiocese, DWBL 91.9 Bright FM. Ako po si Brother Francis Yanga. Ako po si Brother Noel Sibal. Dito po si Sister Angelica Guevara. Nagpapaalam at nagpapasalamat sa inyong lahat. Praise God always. Mama Mary loves you all. Bye-bye. Thank you po, Brother Francis. Brother August Noel, 5 po thank you ang po. ating CCRP meeting na po sa Katino.